Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tayo po ay magbabahagi ng kaunting kaalaman mga kapatid tungkol sa sinabi ni Jesus Christ na mayroong propeta o sugo na darating. Mababasa natin sa Juan 16:7. Ganito ang kanyang pagkasabi, "Gayon may sinasabi ko sa inyo ang katotohanan. Nararapat sa inyo na ako'y umalis, sapagkat kung hindi ako aalis, ay hindi paririto sa inyo ang mang-aaliw. Datapwat kung ako'y aalis, ay susuguin ko siya sa inyo." So klaro mga kapatid, na mayroong sugo na darating pagkatapos ni Jesus. Ang kondisyon, kailangan niyo munang umalis sa kapadarating. Ang ating mga kapatid na mga Kristiyano, sinasabi ito ay Espiritu Santo. Mali po mga kapatid. Bakit? Dahil ang Espiritu nandito na. Nauna pa nga kay Jesus. Saan? Sa Lucas 1:15 na si Juan Bautista ay puspos ng Espiritu Santo. Ibig sabihin, nandito na. Nandito ang Espiritu Santo. Dahil nandito na. Ang sinasabi ni Jesus na kailangan niyang umalis sa kapadarating ang mang-aaliw. So, klaro mga kapatid na hindi ito ang Espiritu. Ito po ay tao. Klaro na ang sinabi ni Jesus na siya ay aalis sa kadarating. At pag naandun na si Jesus sa Ama, sinabi ni Jesus na ako ay hihiling sa Diyos na at ibibigay niya sa inyo ang isa pang tagapayo, mang-aaliw. Ibig sabihin, pag nandoon na si Jesus, ihilingin niya sa Diyos na ipapadala ang sugo, ang mang-aaliw. Dito mga kapatid, hindi klaro. So dito lalabas ang Quran bilang Furqan. Ano yun? Ang Furqan, ito yung magtatama sa kung ano talaga ang sinabi ni Jesus. Kaya mababasa dyan sa Quran 61 verse 6, sinabi ni Jesus, وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَدُ فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِالْبَيِّنَةِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, alalahanin noong sinabi ni Jesus, Ya Bani Israila, inni Rasulullah. Katotohanan o angkan ng Israel, katotohanan ako ay sugo ng Allah sa inyo. Inni Rasulullah. Ako ay sugo ni Allah sa inyo. Ilaykum musaddika lima bayna yadayya minat Taurati. At ako ay nagpapatunay sa Taura na ipinahayag kay Moises. Ibig sabihin mga kapatid, na si Jesus nagpapatuloy kung ano ang nakarating na nauna sa kanya. Ano to? Ito yung Taura na natanggap ni Moises na pinagpatuloy din ni Jesus. At sinabi ni Jesus, good news sa inyo. Magandang balita sa inyo na ano? Wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ito na yung sinasabi ni Jesus na mayroong paparating na sugo. Anong sabi ni Jesus? Wa mubashiran, good news sa inyo na mayroong rasul na darating, sugo na darating pagkatapos kong na ang pangalan niya ay Ahmad. Klaro mga kapatid, na ang sugo na darating pagkatapos niya, ang pangalan niya ay Ahmad. Ito ay isa sa pangalan ni Propeta Muhammad. Wala na pong pagtatalo. Dahil pinangalanan ni Jesus, ito yung Furqan, ito yung Quran. Nagtatama sa kung ano ang sinabi dyan sa Bible. Hindi yan ang sinabi ni Jesus. Ito ang sinabi ni Jesus. Yan ang Furqan. Yan ang Quran. Ano ba ang sinabi ni Jesus? Ito ang sinabi ni Jesus. Wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Katotohanan na si Ahmad ang susunod sa akin na isang sugo
Allahu Akbar. Maliwanag mga kapatid. Noong si Jesus ay dumating sa mga Israel, sa mga Hudyo, ay hindi tinanggap ng mga Hudyo. Ganon din mga kapatid, noong pagdating ni Muhammad, ang ating mga kapatid na mga Kristiyano ay hindi rin tinanggap. Nakakalungkot. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha si'run mubin." Noong dumating na si Propeta Muhammad, hindi nila tinanggap at sinabi nila na ito ay panggagaway. Sinabi nila, hindi tinanggap. Subalit katotohanan, ito'y pinadala ni Allah na isang sugo katulad nung pagdating ni Jesus sa mga Israel, hindi tinanggap. So pagdating din ni Propeta Muhammad, ganun din, hindi tinanggap. Halos ng lahat ng mga propeta na dumating, karamihan sa kanila ay hindi tumanggap. Ngunit, mapalad po mga kapatid, ang mga naabutan, ang mga katulad natin na tayo ay pinadalhan ng propeta at ating tinanggap. Wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Mapalad kayo, good news na dumating sa inyo na isang sugo na si Propeta Muhammad. Mga kapatid, ang katotohanan, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay huling sugo. So naway tanggapin ng ating mga kapatid na Kristiyano ang sinasabi ni Jesus, ang hula ni Jesus na mayroong sugo na darating. At ito ay klaro na pinangalanan niya sa Quran na ito ay si Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.